paano gumagana ang immune system sa katawan po ng tao. Sample, makikita nyo sa screen nyo, yan. Yan po ay actual na kuha sa microscope. Diba? Yung kulay dilaw at yung kulay blue, yan po ay immune system. Cells ng immune system. Diba? Ngayon yung kulay green at yung kulay orange, yan po yung mga bakterya. Yung bakterya niya na tawag dyan, anthrax bakterya. Diba? Ngayon itong kulay gold na yan, yan po yung neutrophil. Okay? Yung kulay blue, anong ginagawa niya? Binabalutan niya. So ibig sabihin, ini-engulf niya, kinukuha niya, tinatakloba niya yung mga bakterya. Kumbaga nakikipaglabanan siya. Okay, tinan nyo, ano pa? Ito ho, immune cell. Yung posesong inatawag ng phagocytosis. Pago, ibig sabihin kainin. Cyto, ibig sabihin cell. Diba? Kainin ng cell yung bakterya na pumasok sa katawan ng tao. So yan po kaya tawag yan phagocytosis. Paano gumagana? Okay, ang katawan natin. Ang immune system sa katawan natin. Titingnan natin, no? Ang katawan natin, di ba, may part siya ng immune system. Paano nito napoprotektahan yung katawan natin? Matalino po kasi ang immune system natin. Kasi kung hindi yan matalino, lagi ko tayo may sakit. Diba? Ibig sabihin, mahina yung katawan natin. Mahina yung panlaban natin. Diba? Kasi meron siyang kakayahan na kilalanin yung mga pumapasok sa katawan ng tao. Diba? Kikilalanin niya at tatandaan niya para labanan sila. Kasi kung walang ganyang kakayahan ang immune system ng katawan natin, mabilis po tayong magkasakit. Diba? So ngayon, meron mga, diba binanggit ko, may mga bakterya o virus. Halimbawa ho yung virus na kapasok sa katawan. Ito ho, nagdudulot ng sakit eh, diba ang virus. Ngayon, attached siya sa cell. Nakapasok. Eh, nagkaroon ng ano, na replication yung virus. So ibig sabihin, kumalat sa katawan natin yung virus. Sisirain ito yung cell natin. Ganon din yung bakterya. Okay? Pati po halimbawa, ikaw may sirang cell, di ba? Alam nyo yun, may isang sirang kamatis, di ba? Madadamay lahat. Ganon din sa loob ng katawan natin. Kung ang katawan natin may mga damaged na cell, madadamay po dito yung mga healthy cell. Natitrigger pa yan pag may mga pre-radical tayong nai-encounter. So, nasusundan nyo? So, tingnan natin, no? Meron tayong first line. Kumbaga sa castle, yung skin, yan po yung bakod. Diba? Makikita nyo, merong mucus, may mga buhok, may mga sipon, eyelashes, merong stomach. Nagtataka ka, no? Ang stomach natin, acidic environment talaga siya. Kasi yung lining niyan, diba, yan po yung first line of defense ng ating immune system. Yung mga sipon-sipon na yan, importante yan, yung mucus. Diba? Kasi siya po ang nagtatrap sa nostrils natin, sa ilong natin, ng mga dumi. Kaya lang hindi nakakaiwas ang tao na merong mga nakakalusot. Sample, may nakain ka, nakalusot sa tonsils mo, nakalusot sa ilong mo, nalanghap mo, pumunta sa ating bituka. Kaya acidic environment yan, bukod sa tinutunaw nito yung mga kinakain natin, nilalabanan din ito yung mga dumi o yung mga germs. Sample ha, kapag yung katawan, diba? Ngayon, yung katawan natin, o yan po, yung bakod, nagiba. So, napasok ngayon ng invader. Ang gagawin ng immune system natin, tatawag yan ng backup. Magpadala kayo dito. Ayan, may nakalagay dyan, histamine. Ang histamine po, di ba, nasa ano yan eh? Enzyme po yan. Proteolytic enzyme. Enzyme po ang tawag dyan. Ngayon, anong trabaho ng histamine sa ating katawan? Siya po yung nagpapabilis ng blood flow ng ating katawan para yung environment ng ating dugo, iinit siya. So, bibilis yung takbo. Kaya siya umiinit at bumibilis yung takbo para patayin yung virus na nakapasok sa katawan natin. Okay? Tapos magsisignal yan, di ba? Ayan po, kaya may nakalagay dyan, pinapatay o fire, pinapatay po yung mga virus man na nakapasok sa katawan natin. So, yan po yung trabaho ng ating katawan, ng immune system. So, kung tingnan nyo, no? Meron siyang ability na matandaan yung nakapasok sa katawan ng tao. Kasi kikilalanin niya, ito ba part ng katawan natin o hindi?
kung hindi ang part ng katawan natin kailangan niyang matandaan para labanan natin sila. So yan po, nag-uusap-usap sila. Okay? At pag natalo niya yung mga yan, di ba, nakapasok siya, meron tayong mga tinatawag na mga cells of the immune system. May mga kanya-kanya po silang trabaho. Di ba, may tagalinis. So ibig sabihin, no, natalo na yung kalaban, na mag-relax na dapat ang katawan natin. Di ba, may magsisignal sa isip natin na mag-relax na tayo. Ang immune system ng katawan natin, mag-relax na. Kaya may mga tinatawag tayong mga suppressor cell. Di ba? Meron din tayong mga killer cell. Ang trabaho niya patayin yung mga kalaban. At mga cytotoxic cell. Okay, so nasusundan nyo. May mga helper cell. Yan po yung nagtatawag. O, kailangan ng tunong. So, ganun po tumatakbo ang immune system ng katawan natin. Kanya-kanya po sila ng trabaho. Pero, kung mapapasin nyo, coordinated po sila. Kasi kung tayo po, hindi coordinated yung cell, tapos mahina ang immune system, wala siyang kakayahan kilalanin yung kalaban, mabilis po tayong magkakasakit. Nasusundan nyo? Ano pa? Ngayon, ang katawan po natin, no, dapat yung balance. Diba? Ang immune system na katawan ho, dapat balance. Pag hindi ho naging balance, ang katawan ng katawan natin o immune system natin, nagkaroon po ng malfunction. At alam nyo ho ba, pag nagkaroon ng malfunction, ang katawan natin, diba? Pag nag-malfunction yan, meron tayong tinatawag na overactivity o kaya underactivity ng immune system. At pag nangyari po yun, pwede ho tayo magkaroon ng sakit na tinatawag natin mga autoimmune diseases or disorder. Ang autoimmune, ibig sabihin po niyan, yung sarili po mismo nating cell nag-react mismo sa sarili natin. Sample po dyan yung ano, lupus. Diba? May narinig ba kayo na gamot pag lupus? Wala hong gamot yan. Prevention yan eh. May gamot kang iniinom pero hindi sasabihin sa'yo na nakakagaling yan o gagaling ka. Iniiwasan yan yung pag-atake. Kasi pag naging imbalance ulit ang immune system, mag-a-attack ulit yung sakit mo. Kahit po hika o asthma. Ayan o, nandiyan po, nakikita nyo sa mga screen nyo. Yung mga yan, mga autoimmune na sakit. Type 1 diabetes, part po yan ng autoimmune na sakit. Diba? Hindi ka nakakapag-produce na sarili mong insulin. Kasi nasira po yung iyong organ na nagpo-produce niyan. Nasaan po yun? Nasa digestive system natin. Diba? Kaya tumataas ang ating blood sugar. Kasi wala kang production ng sarili mong insulin. Ang insulin ang trabaho niyang pababain ang ating blood sugar. Dalhin sa cell para gamitin lakas. Kaya lang sira. Kaya nag-i-stay yung blood sugar sa ating dugo. Kaya tumataas ang blood sugar ng tao. At diabetes. So nasusundan nyo, yan po yung mga sample ng autoimmune na sakit. Ngayon, paano mo malalaman kung ang immune system mo humihina? Diba? Kung ikaw, sakitin. Diba? Pag nagkasakit ka, tapos matagal, pwede rin po yun. Usually, sa loob ng isang taon, tingnan natin to ha. Sa loob ng isang taon, normal po na pwede po tayo magkaroon ng upo o kaya yung mga sipon. Kung ang sipon mo umaabot ng isang beses, dalawa o tatlong beses kada taon, okay lang po yun. Okay. Pero pag yan tumagal, umaabot ng weeks, di ba? Usually kasi dapat mawawala yan ng ano, mga tatlong araw hanggang apat na araw. Tapos sa loob na isang taon, average po, 1-3 times lang. Pero pag tumatagal sa'yo ng linggo, di ba? Ibig sabihin po yan, signs na humihin, mahina ang immune system. Okay, ano pa? Yan po, usually, 3 to 4 days, magaling ka na. Eto pa, hindi natin alam, no? Yung palang sipon, importante pala yon. Kasi pag ikaw dry nose, signs pala yan ng mahina ang immune system. So, importante na may mga mucus o may mga sipon-sipon tayo. Ano trabaho ng mucus o yung mga sipon na yan? Di ba siya yung nagtatrap ng mga germs o mga virus na nakukuha natin? Yan ang trabaho niya. Kaya importante yung team mucus. Okay, yung mga sipon-sipon na yan. Importante po yan kasi nagsasala ko siya ng dumi. Ano pa? Tingnan nyo to ha. Di ba nasusuga tayo? Bakit kusa siyang gumagaling? Minsan kahit wala ka ilagay eh. Lagyan mo ng pan-ink, kusang gagaling. Di ba?
nasugat, nahiwa ka, kung saan gumagaling. Kasi dyan po nagtatrabaho ang immune system. Pero minsan mapapansin mo, namumula, masakit. Kasi yung signs ng inflammation, immune response yan eh. O, tingnan nyo. Nasugat, nagkapasa, matagal gumaling ang sugat, mabilis magkaroon ng bruises o pasa, hematoma, signs po yan ng immune system mahina. Okay? Ngayon, di ba binanggit ko, meron po tayong mga cells of the immune system. Kasama po dyan yung white blood cell. Ang white blood cell natin, siya po tumutulong na atakihin yung mga bacteria man o virus na nakapasok o germs na nakapasok sa katawan. Eh kaso ang problema, di ba, mahina immune system mo, wala siyang ganang umatake. Di ba, kaya ho matagal gumaling ang sugat, mabilis magpasa at tao o bruises, hematoma. So nasusundan nyo? Ano pa? Ang pakiramdam mo, lagi kang pagod. Diba? Signs din po yan ng weak ang immune system natin. So tingnan natin, no? Magmuni-muni tayo sa kinalalagyan natin. Diba? Tingnan natin yung sarili natin. Tayo ba ay mabilis magkasakit? Diba? Kasi may konting ambot, konting ulan, inuubos, sinisipo, nagkakasakit, nilalagyan. Diba? Tingnan natin, tayo ba mabilis magkasakit? Ilista kaya natin minsan? Ngayon, anong kailangan ng katawan natin para labanan yung mga yan? Diba? Kasi mayroong mga ini-inject, mga vaccine na nagiging immune tayo. Diba? Sample, no? Meron tayong tinatawag na artificial immunity. Diba? Yung mga vaccine. Diba? Bakit simula bata misa nag-vaccine na tayo? Okay? Dati sipo din ka. Nung nagpabakuna ka, hindi ka na madalas magkaroon ng sipo. So meron pong ganyan. Tawag na balanced diet. Pag balance sa diet natin, nakakatulong pa yan para palakasin ang immune system. At meron mga vitamina na kailangan ng katawan natin para lalong lumakas ang immune system. Sample po yung vitamin A, vitamin C na kailangan ng katawan natin para lalong lumakas ang katawan natin. So nasusundan nyo ang immune system natin. Ngayon pag-usapan nun natin, ano ba yung mga vitamina na kailangan ng katawan natin? Ano yung mga vitamins din? Ano bang trabaho nito sa ating katawan? Kasi minsan naririnig natin, gusto ko ng malakas na ano, ng mga vitamins para hindi ako madalas magkasakit. Pero alam nyo ba na certain amounts lang, konti lang ng vitamina ang kailangan ng katawan natin? Kasi yung lahat na yan, tinatapon po pag hindi na kailangan ng katawan. So ang tawag ho dyan, mga micronutrients na kailangan lang ng katawan natin. Tingnan natin ha, ano ba yung mga vitamina na nakikita natin sa katawan? So, ayan po, ang trabaho nito mag-regulate ng katawan natin. Yan po yung tinatawag na vital body process. Sa digestion, sa absorption, saka sa panunaw o metabolism. Kaya ho siya tinawag na micronutrients. Kasi small amount lang ng vitamina ang kailangan ng katawan. Diba? At hindi ho yan nagano ng energy, hindi nagagamit as lakas yan. Diba? Supply no calories ang mga vitamina. At ang vitamin D lang, diba? Ayan po, only vitamin D ang naggagawa sa ating katawan. Halos lahat ng vitamina kailangan kunin sa pagkain. Diba? Kaya ang vitamin D ang tawag dyan, sunshine vitamins. At may dalawang klase po ang vitamina ng ating katawan. Ayan po. Meron na siya tayong vitamina na kailangan ng katawan natin. O, tingnan natin, ano bang kaibahan ng dalawa? Ang water soluble, nadidissolve po saan? Sa tubig. Diba? Kailangan ng katawan natin para mag-release ng energy. Diba? At ang vitamins do not provide energy. Ang fat soluble naman, nag-i-stay ho siya ng matagal sa ating katawan. Ang water soluble, nagagamit agad natin. Diba? Tingnan natin, ano ho mga types ng vitamin A? Ayan po. Vitamin A, di ba, naririnig natin yan. Vitamin B, o yung 1612 na tinatawag na naririnig natin. Vitamin C, saka vitamin E, yan po ang kadalasan na naririnig natin. Okay? Pero madami pa pong iba. O pag-usapan natin, ano ba yung mga vitamins na kailangan ng katawan natin? O ano yung mga vitamina na nakikita natin na minsan, ito pala yung vitamin. Di ba, tingnan natin, no?
Vitamin A, 'di ba? Alam natin ang vitamin A maganda po sa mata. Bukod po diyan, alam niyo ba na maganda 'to sa ating immune system? Bakit? Pinapalakas nito yung lymphocytic response at saka yung improving white blood cell. Eh ang mga 'yan, 'di ba, binanggit ko, cells of the immune system. So yun pa lang trabaho niyan. Bukod sa mata, maganda po 'to sa ating immune system. Maganda po dito makaiwasan sa mga urinary stone o sa mga kidney stone. Diba? Maganda rin po to sa growth ng muscle. Ayan po. Skeletal tissue tsaka sa balat. Maganda rin po siya. So nasusundan nyo, ang pinagagalingan nito kalimitan yung beta-carotene bago siya maging vitamin A. So nasusundan po. So napakaganda po, no? Vitamin A, nakakabukod sa mata natin, nakakatulong siya sa mga night blindness. Malamo pa nila, lalo na sa hapon. Pag nag-deficient ka, may tinatawag tayong macular degeneration. Yung paningin mo, gitna, malabo, yung gilid lang malinaw. So maliwanag po, yan po ang trabaho ng vitamin A sa ating katawan. So napakaganda sa immune system. Ano pa? Eto, magugulat po kayo. Bakit? Vitamin B. Ang dami palang vitamin B. Ang alam lang natin, 1, 6, 12. Diba? Pero meron tayong mga vitamin 2. B2, B3, B5, B6. B7, B9. Eh lahat na yan kailangan ng katawan natin. Diba? At tingnan natin, no? Ang vitamin B, alam nyo ba na maganda rin yan sa mga buntis para makaiwasaan sa pre-eclampsia? Ang pre-eclampsia, yung habang nagbubuntis ka, tumataas ang blood pressure nyo. Yan po yung tinatawag na pre-eclampsia. So maganda ho siya sa pagbubuntis para saan? Sa brain development ng bata. Sa mga kalalakihan naman, nakakatulong to pampataas ng testosterone para lalong maging bata ang lalaki. Yung bang hindi ka mabilis tumanda. Diba? So nakakatulong po yan, yung vitamin B. Bukod po dyan, ano pa? Diba? Maganda po siya sa ating balat. Sa metabolism o panunaw. Diba? Sa pulang dugo, sa mental health. Kaya nga sa brain development siya, maganda rin eh. Ayun o, neurological function at ang ating immune system. So nasusundan nyo, so napakaganda ho ng vitamin B. Ano pa? Vitamin C. Diba, alam natin ang pinagagalingan mga citrus. Diba, alam lang natin sa mga simpleng ubo sipon, maganda yung ano, vitamin C. Alam nyo po ba na maganda rin siya sa may mga sakit sa puso? Diba? Maganda rin po sa mga balat. At ang isa, bakit po nakakatulong na maganda sa immune system? Kasi, ulitin ko ha, ang katawan natin, headquarters ng mga sundalo. Ang immune system, yan po yung sundalo. Ang sundalo, makakalaban ba sa masasama kung walang armas? Di ba, kalimitan, hindi kakayanin makipagsuntukan lang sila. Yung vitamin C, yan po ang armas ng immune system ng katawan natin. So, ibig sabihin, kailangan natin ng vitamin C para labanan yung mga masasama. Kagaya ng virus man o bacteria. So, nasusundan nyo? So, importante po ang vitamin C sa immune system ng katawan natin. Ayan pa. Essential for body to make collagen. So, pampaganda ng ating katawan. So, nasusundan nyo? Okay, ano pa? Sunshine vitamin. Kagaya po ng vitamin D. Diba? Saan maganda po yan? Maganda sa ating buto, sa hormone ng mga kababaihan, maganda din po sa ating immune system. Pampalakas din po ito. So maliwanag po, so ang dami po nating nakukuha, ang dami palang beneficyo niya mga vitamins na yan. Alam lang natin, vitamin A, vitamin E, tsaka vitamin ano, C. Kaya po ang vitamin D na nakukuha sa araw. Diba? Vitamin E, powerful antioxidant. Ano ang antioxidant? Panlaban sa mga free radical. Diba? Isa ho sa mga fat soluble na matagal po nasa katawan natin. Pag kailangan na ng katawan natin, saka lang po siya gagamitin. So nasusundan nyo? Ano pang beneficyo nito? Neutralize ang free radical. Diba? Iniiwasan yung pagtanda, kaya maganda rin po siya sa mga balat natin. Okay, ano pa? Kung ikaw may mga bleeding problems naman, problema sa dugo, dinudugo, napakaganda po ng vitamin K. Diba? Para mapigilan ito yung bleeding disorder ng tao. Kaya lahat ng yan, yan po ay isa sa mga fat soluble. Diba? Pag binanggit ko na fat soluble, nagtatagal sa ating katawan.
Diba? Hindi mo kailangan araw-araw kasi masama din noon na araw-araw magte-take tayo ng mga fat soluble na vitamins. Kasi nag-i-stay ho siya na matagal sa ating katawan. Okay, so maganda ho siya saan? Sa cancer, sa buto, 'di ba, sa daloy ng dugo. Para maging healthy yung ating ano, blood, 'di ba? So nakakatulong siya saan? Ayun no, ensure healthy blood clotting. Ibig sabihin, kung ang tao dinudugo, hindi makontrol yung pagdudugo, kailangan bigyan ng vitamin A para mapigilan yung pagdudugo ng tao. Na yung mga yan, nakikita ho natin dito. Diba sa ano, sa mga gulay na kailangan ng katawan natin. So nasusundan nyo, yan po yung mga klase ng vitamins. Maganda po sa immune function o sa brain function. Diba? Nakakatulong din yan sa mga diabetic na tao. Bakit? Ayan po, insulin sensitivity. So nasusundan nyo, so yan po mga vitamina ng katawan natin. Meron din tayong mga minerals na kailangan ng katawan natin, lalo na sa immune system. Kagaya ng binanggit ko, zinc. Diba? Ang zinc po, maganda po yan sa wound healing. Kumbaga, siya po yung sidekick din ng ating immune system. Diba? So kailangan ng katawan natin ito. Maganda sa wound healing, maganda sa immune system, sidekick ng immune system. Yan po yung mineral na zinc. At kung titingnan natin, no, Doc, ano mo ba ang kaibahan ng mineral na kailangan ng katawan natin at ng vitamins na parehas kailangan ng katawan natin? Ano mo kaibahan ng dalawa? Tingnan natin to, ha? Ngayon, ang vitamins and minerals, anong kaibahan nila? Ang vitamins, kung makikita nyo, galing po yan sa living things. Diba? Ang mineral, galing sa mundo. Sample ang carrots, diba? Nagpo-produce ng beta-carotene na gagamitin ng katawan natin as vitamin A. Okay, 'di ba yung carrots, kasi source ng vitamin A, 'di ba? Nagpo-produce yan yung aren, yung beta-carotene. Ang minerals, 'di ba, galing saan? Iron and copper. Saan mo makikita sa lupa? Saan nakatanim ang halaman? Sa lupa. So, doon nagtutulungan po sila. Diba, yung mga prutas at halaman na yan, nakatanim sa lupa. Anong meron ng lupa? Mga minerals. Diba? At pag yung mga yan, nagtulong-tulong, pupunta siya sa kinakain natin. Kaya kailangan ng katawan natin, vitamins and minerals. Makukuha mo yan saan? Dahil sa mga kinain natin. Kasi na-absorb. Diba, ng mga prutas man o mga karne, diba, yung mga kinakain ng karne, yung mga kinakain ng hayop, diba, halaman na nakatanim sa lupa, kakainin ng tao. Diba, yung mga halaman na nakatanim sa lupa, nakakainin din ng tao. Diba, kaya kailangan natin ng vitamins and minerals, dun po nang galing ang minerals sa mundo. Okay, so nasusundan nyo. At lahat ng yan, vitamina man yan o minerals, na kailangan ng tao, ang napakaganda po sa atin ngayon, makukuha ho lahat natin yan sa First Vita Plus. So nasusundan nyo, no? Kung may mga question po tayo, handa po yung question kasi mamaya meron po tayong consultation. Okay? At wag po tayong aalis kasi mamaya ho, after ko, upline Fidel po ang magpapaliwana. Okay? Bakit kailangan natin ng ano, ng First Vita Plus? Kasi ang edad ho ng tao sa panahon ngayon, hindi ho pahaba, paigsi ho. Kaya ang daming namamatay eh. Diba? Ang average na lifespan, babae man o lalaki, 67 to 68 years old. At kung titignan po natin, ang dahilan bakit ang tao namamatay, ang number one pa rin sakit sa puso, cardiovascular disease. Pangalawa ho, malignant neoplasm o cancer. Pangatlo, sakit sa baga. Pero sa panahon ngayon, ang dami nung namamatay dito sa virus na to. Diba? At kung titignan po natin, ang kaso natin kung gaano kadami kahapon. 72,269. Napakadami na po. Diba? Ang death po natin, 1,800. Pero maganda, tumataas po ang recoveries natin. Pero kung titingnan mo yung kaso, lahat nag-positive, 72,000. No? Alarming. Napakadami po niyan. At tandaan po natin, no? Hanggang ngayon po, hindi pa naglalabas kasi wala pa pong gamot at bakuna dito. Although, di ba, may nakikita tayo ng mga journal na may nag-first trial na ng vaccine, pero wala pang official.
diba? O may first trial na ng vaccine at sana matapos bago matapos ang taon. Diba? Ngayon ito po ay virus. Anong virus? Generally speaking, ang virus, diba? Ang alam lang natin pag virus siya po ay nakuha mo saan? Sa ubo, sa sipon, flu. Kasi maliit po siya. Sobrang liit. Diba? Yung mga mabilis makuha, ayan po, mga ordinaryong flu. Kung yan man yung mga malalala na long-term, HIV virus po yan. Smallpox, naging pandemic at Ebola, naging pandemic din dati yan. Okay, 1930s ang smallpox, kaya nakapag-develop ng bakuna na dyan. Ang tawag sa mga virus na yan, hijacker. Sila ho yung nag-i-invade. Pagka-invade nila, nag-multiply sila. Pag nag-multiply sila, yung cell pwedeng masira. Kagaya na pinakita kong litrato sa inyo kanina. Mag-i-invade, papasok, mag-multiply, dadami, tapos sisirahin ito yung cell natin. At tandaan nyo, tandaan po natin, ang virus po ang sinisira nito ang kalimitang kalaban niyang immune system ng tao. At wala pong antibiotic dito. Ano kailangan mong gawin para palakasin ang immune system? Diba? Kumain ng gulay at putas. Ano recommended ng WHO? Plenty of fruits and vegetables. Ang maganda po, lahat ng iyan pwede po nating makita sa First Vitaplus. Anong First Vitaplus? Ito po limang gulay. Malunggay, dahon na sili, sanuyot, uray, tapos na kamote. Pinagsama-sama ho yan sa isang sachet o kaya fist tub. Diba? Ginawa ho siya juice. Titimplahin mo na lang sa isang baso ng tubig. Yung mga bata man o matanda na hindi mahilig kumain ng gulay, pag uminom tayo ng First Vitaplus, limang gulay na po nakain natin at nainom natin. At ang maganda po, ito ho yung pinakabago natin, fortified with vitamin C at zinc na kailangan ng katawan natin para labanan ang virus, lalo na po ang coronavirus. Ang tawag dyan, Revitalize Plus Forte. Okay? Fortified with vitamin C and zinc. O, tingnan natin. Ano ba ang benepisyo ng limang gulay? Tingnan natin, no? Ang malunggay po siya tinawag na Miracle Tree o Miracle Vegetable. Okay, dati ang tawag dyan, Poor Man's Vegetable. Alam nyo ba na malunggay magaling makapagpababa ng blood sugar? So, ibig sabihin, maganda po sa may mga diabetes. Kaya kung may makakakilala kayo na diabetic yung tao, napakaganda po ng malunggay o ng First Vitaplus. Pangalawa, malnutrition. Kung makikita nyo, di ba, diabetic na tao may sugat. Bakit gumaling yung diabetic na gumaling ang sugat? Kasi meron mo siyang tinatawag na antibacterial activity. Ibig sabihin, antibiotic property. Meron siyang antifungal, anti-inflammatory o anti-inflammation, anti-infectious. So yan may karakteristik o may kakayahan yung malunggay na makapagpagaling ng sugat. Kaya maganda siya dito. Kaya madami nagtatanong, Doc, diabetic yung tao. Common question kasi yan, diabetic, may sugat, puputulan ng paa, bakit lumanig? Kasi dito pa lang sa gulay na to, napakaganda na. Bukod po doon, antibiotic property na kailangan ng katawan natin. Pag diabetic, di ba, nasa na problema? Production ng insulin. Di ba, nasusundan nyo, no? Ang insulin ng trabaho, kontrolin ng blood sugar. Eh, walang insulin ang katawan mo, kaya diabetic ka, wala kang production. Ano gagawin ng First Vitaplus? Ano gagawin ng malunggay? Tutulungan yung katawan mo na lumakas ang immune system. Tutulungan ang katawan mo na tulungan yung iyong organ, yung pancreas, na mag-produce ng sarili mong insulin. Pag nakapag-produce ka ng sarili mong insulin, ano trabaho niyan? Kontrolin ang blood sugar. Kaya po may mga gumagaling na diabetic na tao. So, nasusundan nyo? Maganda sa cancer, maganda sa balat. Kung titingnan nyo, di ba yung binanggit ko kanina na kailangan ng katawan natin, multivitamins, vitamin A, vitamin C, zinc, lahat ng yan makikita mo sa First Vitaplus o sa malunggay. Anong binanggit ko sa zinc? Nakakatulong sa immune system. Maganda sa wound healing, maganda sa diarrhea, maganda sa memory, kaya maganda sa mga bata. So maliwanag ko, fertility, additional po yan. Yan po mga benepisyo ng vitamin A. Anang-ano ng malunggay na nandiyan po yung mga multivitamins. At kung titingnan po natin, malunggay na anyan po yung mineral na zinc. Electrolytes nandiyan din po. Calcium, iron, magnesium, phosphorus, manganese, potassium,
di ba? Sodium, zinc. So nasusundan nyo, pangalawa ho dahon ng sili. Ang alam natin, pansahog lang sa pagkain yan. Pero yung dahon ng sili, maganda ho siya sa mga muscle pain o kaya mga joint pain. Ibig sabihin, maganda ho siya sa masakit ang kasukasuan, masakit ang malakang, masakit ang likod. Sa mga twin, maganda po to sa may mga rayuma o arthritis. Diba? May kilala tayo, may mga rayuma. So maganda ho ito. O diba sa mga previous talk natin, kung halos araw-araw, sa mga talk natin, nakikinig kayo, diba napag-usapan natin yung mga rheumatoid arthritis? Diba? Osteoarthritis. So nasusundan, nakakatulong po ito. Diba? Ang mga stroke. Maganda kasi ito sa daloy ng dugo. Meron kasi siyang tinatawag na fibrinolytic activity. Dok, ano yan? Nakaiwas lumapot ang dugo. Pag lumapot ang dugo, pwede mag-blood clot. Pag nag-blood clot, tumama sa ugat sa puso, atake sa puso. Pag yung blood na tumama sa ugat sa utak, stroke o kaya aneurysm. O diba noong last week, pinag-usapan natin dito? Dalawang klase po ang nai-stroke. Isang barado, isang nagdudugo. Diba, barado yung ugat, pumutok yung ugat, ruptured aneurysm, hemorrhagic stroke po yun. Diba, tumaas ang pressure, kaya pumutok yung ugat. Magkaiba ng gamutan yun, diba, binanggit ko last week. Yung mga dinudugo naman, diba, nakatulong makapagpaampat ng pagdudugo yung first vitaplus. So magkakaiba po sila ng gamutan. Okay? So maganda ko dito, nakakatulong siya sa mga nai-stroke kasi nakakatulong siya pampalab ng una. Okay, maliwanag po, no? Papakatlo, saluyot. Ayan, para sa saluyot, ito yung madulas. So ibig sabihin madulas, lubricant. Nakatulong siya makapag-regulate ng bleeding. O ng bowel movement, nakakatulong din doon siya. Okay? Kasi meron siyang calcium, protein, vitamin A, vitamin C, saka ano, vitamin E, multivitamins, vitamin B. Nandyan din po. So nakakatulong siya, makatulong sa may mga constipation o diarrhea. Isipin nyo ha, constipated, natutulungan. Eh bakit pati diarrhea natutulungan din? Kaya nga nakakatulong ito makapag-regulate ng bowel movement. Okay, nasa nang ano, bowel? Ayan po sa bituka, makikita nyo sa mga screen nyo. Yan mga yan, part po yan ng digestive system. Stomach, ayun po yung pancreas, oh. Yan po ang nagpo-produce ng sarili nating insulin. Ayan po yung colon o yung bituka. Tingnan nyo ha. Para maging healthy ang immune system, kailangan healthy ang gut. Ibig sabihin, healthy yung iyong digestive system. Diba, nasa no ba yung pancreas? Ayun, nasa digestive system. Kaya nakakatulong to sa mga diabetic na tao. Kaya may autoimmune, diabetic, ito ang problema. So maganda po pala yung saluyot doon. Maganda pala yung limang gulay doon. So maliwanag po. Okay, ano pa? Colitis, kurayo, spinach. Ito naman yung expectorant. Ibig sabihin, nakatulong ito pang palabas ng plema. Mucolytic, lulusawin yung plema. Expectorant, palalabasin yung plema. So ibig sabihin, nakakatulong siya sa may mga problema sa baga. Kagaya ng ano, pulmonya, bronchitis, COPD, o spot ng baga. So nakakatulong po yung mga naninigarilyo. So maganda po siya. Kaya na magiganda, naninigarilyo pag inom ng first vitaplus. Lalo kang uubuhin kasi kailangan mong ilabas yung toxin. Makikita nyo sa litrato sa nasa nandiyan sa baba, ayan po si OPD po yan. Yung airway niya o yung daloy yan ng paghinga, nababalutan o nababarahan ng excess na mucus. So kailangan tanggalin yung excess na mucus, kailangan magpausok para gumanda ang daloy yan ng paghinga ng tao. So nasusundan nyo, ha? So maganda po dito yung limang gulay, lalo na yung gulay, pampalabas ng plema. Meron din siya nilatawag na hemostatic. Doon, ano yan? Nakatulong po ito makapagpaampat ng pagdudugo. Kasi may mga kababaihan sa loob na isang buwan, dalawang linggo na, tatlong linggo na, dudugo. Sa loob na isang taon, apat limang beses lang silang dinadatnan. Irregular po ang kanilang menstruation. So nakakatulong po ito makapag-regulate ng bleeding. Okay, lalo na sa mga kababaihan. Kaya lang magiging handa mga kababaihan, ha? Pag inom ng first vitaplus, pwede yung sumakit ng inyong puson. Pag sakit ng puson, pwede yung kayong duguin ng malakas. Lalabas po dyan, bisa buong-buong mga dugo, bisa may kulay itim ka. Huwag po tayo matakot. Tuloy lang ang pag inom ng first vitaplus. Dagdagan lang po, tapos pwede yung kayo magpa-ultrasound. Ang tawag po dyan, healing crisis o detoxification. Kasi halos lahat ng tao, lahat ng herbal, pag nakainom ng first vitaplus, lahat pwede yung sila makaramdam ng detox o healing crisis. Pero kung ikaw, wala kang sakit, sample ha, sample.
Ninigarin nyo, yun ang first vitaplus, uubuhin siya. Kung ikaw naman, hindi na ninigarin nyo, wala kang sakit. Pag binuka ng first vitaplus, eh wala ho kayong mararamdaman. Kasi wala naman ho kayong sakit. Huwag ka na maghanap ng sakit ng katawan. So, maliwanag ha. Pero, kung ikaw, hindi mo alam may problema ka sa mattress, may problema ka sa tiyan, may problema ka sa baga, pero hindi nyo alam, pag inom mo ng first vitaplus, pwede kang may maramdaman. Diba? Hindi mo alam may problema ka sa baga na uminom ka ng first vitaplus para ka nahirapan huminga, para may mabigat sa dibdib mo. Nung uminom ka ng first vitaplus, bakit sumakit ang tiyan mo? Nagsuka ka. Yung pala may problema sa bituka. Nasusundan nyo, okay ang problema sa baga. Ano kailangan mong gawin? Dagdagan nyo lang ang pag-inom ng first vitaplus. Dapat tuloy-tuloy. Kasi mga problema hindi mo alam sa katawan, pwede niyang mailabas. Ang kaya nga ang tawag dyan, healing crisis o detoxification. Sample, classic example, diabetic, uminom ng first vitaplus, lalong tumaas ang blood sugar kinabukasan. Diabetic ka, yung tamis ng katawan mo, sakit mo yun. Diba? Wala kang, wala kang production ng insulin. Kaya nga sakit mo yun eh. So pag uminom ka ng first vitaplus, lahat ng tamis ng katawan mo, kailangan mong ilabas. Paano may lalabas yan? Saan makikita yan? Makikita yan sa dugo mo. Kaya pag kinuha ka ng blood sugar, tumataas yan. Ano kailangan mong gawin? Kailangan tuloy-tuloy ang pag-inom mo ng first vitaplus. Diba? Kasi kailangan tulungan ng first vitaplus yung digestive system mo na nandun yung pancreas na nagpupudos ng sariling insulin. Kailangan mag-function siya. Diba? At pag nag-function siya, magpupudos ka ng sariling insulin. Pag nakapagpudos ka ng insulin mo, makokontrol ngayon ang iyong blood sugar. Kaya po may mga gumagaling na pasyente tayo pag tuloy-tuloy ang inom nila ng first vitamins. So maliwanag po, wag po tayo matakot. Ay, Dok, matamis eh. Ang ginamit na tamis dito, stevia. Na stevia, maganda rin siya. May mga diabetic na tayo. Eh, lalo na kung platinum ininom mo, no added sugar. Saan nanggaling yung tamis? Sa sakatas ng putas, nanggaling yung tamis. So nasusundan nyo, so maganda po ito ha, huwag po kayo matakot. Pag may naramdaman kakaiba, dagdagan lang ang pag-inom ng first vitaplus. Okay? Kung may mga question po tayo, handa po tayo ng question kasi mamaya po mag-entertain po tayo ng mga consultation. Okay? Mga naka-tune in po ngayon, no? Binabati ko po yung mga naka-tune in. Yan, salamat po sa mga Hall of Fame na mga naka-tune in ngayon. Lalo na po kay Upline Bong, Kasapaw, nandyan din po siya ngayon. Okay? Ano pa? Panlima ho, talbos na kamote. O para sa po talbos na kamote, lilinawin ko po ha, pampataas po ito ng pulang dugo. Hindi po ito pampataas ng blood pressure. Kasi kadalasan sa probinsya, sasabihin, bawal sa kanila ang talbos na kamote, bawal ang first vitaplus kasi high blood sila. Lilinawin ko, pulang dugo. So ibig sabihin, nakakatulong to sa may mga anemia o mababa ang pulang dugo. Okay. Ang galing ba niya makapagpababa ng blood sugar, pati cholesterol? At tingnan nyo ha, nakakatulong sa may mga dengue, sa platelet. Ang platelet, di ba binanggit ko, cells ng immune system. So maganda sa immune system, nakatawan. Pag natulungan mong immune system, nandun po yung gut natin, yung GIT o yung bituka. Ano meron dyan? Di ba? Yung lapay o yung pancreas. Anong trabaho niyan? Makapag-produce ng insulin. So nakakatulong siya sa may mga diabetic na tao. Sa dengue, maganda ho. Depende po kung ano panlasa ang gusto nang iinom. Diba, sipit mo, napakabait ng kumpanya. Ay, ayoko ng dalandan. Gusto ko melon. Meron tayo. Diba? Kung gusto mo dalandan, melon, guyabano, fruit and veggies with mangosteen, pineapple, lahat po meron tayo. Okay? Linawin ko ha, limang gulay na binanggit ko, plus dalandan po ito. Diba? Limang gulay plus melon. Para sa kalaman, no, ang melon po, isa po siya sa pinakamataasang vitamin A. Okay. Ang vitamin A, pag ang pinag-uusapan, reproduction, maganda po ang vitamin A. Bukod sa immune system, maganda po to sa reproduction. Kaya ang dami ng mga pasyente na gustong mabuntis, 10 taon nang walang anak, maganda po ito. Isa po sa mga testimony natin sa Cebu, si Afren Gary Atilio, nandiyan po siya ngayon, naka-tune in. Diba? Ilang taon silang walang anak, first vitaplus po, nabuntis po yan, nag-anak po yan. At nakasama ko pa yan sa Cebu. Oh, Ma'am Joy, thank you po, no? Kumusta po sa Cebu ngayon? Okay, si Ma'am Joy po, siya mayari ng product center ng, ano, ng Cebu. Okay, Guyabano, alam nyo ba ng Guyabano? 1976 pa lang. May pag-aaral na maganda po to sa may mga cancer.
Diba? 1970, basta may cancer ha, 1976 may pag-aaral na yan. Basta may cancer, maganda po guyabano. Kung ang cancer colon, guyabano, dagdagan mo ng pineapple. Bakit pineapple? Ang pineapple po, maganda po sa bituka natin. Kung may problema ka sa bituka, oh, pineapple, maganda dyan. Bukod po dyan, maganda rin po ang pineapple sa may mga anxiety. Bakit? Meron kasi siya tinatawag na happy hormone. Diba? O sino sa inyo naka-experience, pag inom ng first vitaplus, ang sarap-sarap ng pakiramdam. Diba? Halos lahat. Bakit? Ang malunggay at ang pineapple, meron siyang tinatawag na happy hormone. Kaya nakakatulong siya, diba? Ang sarap ng pakiramdam. Gusto ko pa rin isang baso. Sarap uminom, sarap laklakay yung first vitaplus. Lalo na po yung bago natin, yung forte. Fruit and veggies with mangosteen. Diba? 22 antioxidant, nandiyan po. So maganda naman ito sa may mga schizophrenia o kaya mga na-stroke o gaya nung pinag-usapan natin last week. Diba? Mangustin, maganda po sa may mga na-stroke o kaya mga kumutok yung ulan. So na depende kung anong gusto. And may kaya lang may mga kabataan, alam niyo yun, ayaw ng mga juices. Gusto nila mga kape, kape malamig. Okay. Meron din po tayo. Limang kulay na binanggit ko, dinagdagan po ng coenzyme view. Kape po ito, kapeng malamig. Additional na beneficial, maganda sa may mga sakit sa puso, sakit ng ulo, kasukasuan, cancer. Siya ho yung tipong kape na pag ininom nyo sa umaga, alam nyo, gising na gising ka maghapon. Pagdating ng gabi at wala ka nang gagawin, pagpikit ng mata nyo, umaga na po ang gising nyo. Yan po ang trabaho nitong kape nito. Pag hindi kayo nagising sa umaga, lalagyan ka na lang ng make-up, dadamitan ka na. Hindi ko lang po, happy ko lang. Okay. So napakaganda po ito at napakasarap po nito pag malamig, silagay mo shaker. Pwede nyo pagaluin. Pisol, kape, lagyan mo ng bluta tayo na pisol natin. Ang sarap po ng lasa. Pwede nyo paghalu-haluin yun. O kaya yung watermelon na powder, saka pisol na strawberry. Ang sarap po ng lasa. Okay, ano pa? Bye-bye. O yung mga nagda-diet sa inyo na gusto magpapayat, pampaganda ng katawan po. Ang bilis makapagpadumi nito. Diba? Tinatanggal nito yung mga toxin o yung mga na kailangan ng katawan. So napaganda po nito. Limang kulay, nilagyan po ng L-carnitine at green tea. Diba? Additional na beneficio, infertility, sakit sa puso, atherosclerosis. Ano ba yan? Yan po yung ugat ng tao na yung loob ng ugat na babalutan ng excess na taba. Kaya tumitigas yung ugat ng tao. Pag tumigas ang ugat, lalapot yung dugo, pwede mag-blood clot. Pag nag-blood clot, tumamasok agad sa puso, heart attack, sa utak, stroke. So maganda po makaiwasan. Napakaganda po ng bye-bye all self natin. Ayan po, diabetes, HIV. Kahit sakit sa kidney, nagda-dialysis, napakaganda rin po nito. O, may mga problema niya ng sakit sa kidney, pwede nyo din pong itry ito bukod sa mga ibang variant natin. So maliwanag po. Okay, ano pa? Limang kulay na binanggit ko plus glutathione. O bukod sa pampaganda ng kutis ang glutathione, alam nyo ba maganda po ito sa immune system? Di ba napakadami pa rin ng beneficio. Maganda po sa digestive natin, maganda po sa liver. Okay, alam po yan. Pag tinanong nyo, alam lang natin, pampaputi eh. Alam nyo ba na ang glutathione, di ba, bakit siya nakakapagputi? Nakakapagpaputi. Kasi side effect lang siya doon sa tamang beneficio para sa tao. Ano ba side effect ng glutathione? Ah, pag sumobra ang intake nito sa katawan natin, pampaputi po siya. Kaya may mga certain dosage po ito. Okay? So maliwanag po, may mga question po tayo. Handa po natin yung mga question natin. O tama-tama po, nandiyan din po si Doc Gary. Yung kanyang ano, may bahay, Doc Gary or Henya. Okay? Isa ko sa nakakatulong sa atin dito sa First Vitaplus. Ano pa? O mga Hall of Fame natin, Upline Bet, Kasapaw, nandiyan din po ng Infinite. Okay, o ito po, mga gold line din po natin. Diba? Gold line, Melon, Dalandan, Guyabano. Okay, at Platinum product natin. Ayan po, no added sugar, no coloring. Misa may nagtanong sa akin, Dok, ano bang ginagawa pag may cancer? Bigyan kayo ng choices. Inoopera, surgery, kinikimotherapy, radiation therapy. Apat po yan. Ano yung isa? Diba? Ang tawag doon sa isa, immunotherapy. Anong para saan ang immunotherapy? Palalakasin mo, gagamitin natin yung immune system mo para atakihin ang cancer cell. At ang tawag dyan, cancer immunotherapy.
At napakaganda po ng First Vitaplus dyan. Lalo na po yung mga platinum line natin. Okay, so maliwanag po. Meron din po tayong watermelon na titanium. Napakaganda po sa daloy ng dugo. Napakaganda sa immune system. Napakagandang diuretics. Okay? At maganda sa daloy ng dugo. Kaya siya ang tinawag na natural aphrodisiac. So napakaganda po nito. Kung may mga lalaki po tayong viewers, di ba, napakaganda po nito. Nakatulong ito sa mga kalalakihan pampagising sa gabi. Kasi baka mamaya may mga kalalakihan na nakikinig sa atin ngayon. Alam niyo yun, mga kalalakihan na mukha na lang ang nagagalit sa kanila. Yung kanilang paninindigan, wala na. Diba? Ang tawag sa kanila, alam niyo kung tawag sa kanila? Magalang na po sila. Bakit sila magalang? Kasi lagi na po silang nakayoko. Okay? Kaya kayo mga kalalakihan, uminom na kayo ng First Vitaplus. So, maliwanag po? Okay, at ang pinakabago po natin, First Vitaplus Titanium Edition Revitalize Plus 40, fortified with vitamin C and zinc. O pinag-usapan natin kanina, vitamin C at zinc na napakaganda po sa ating katawan. Tama-tama po sa panahon ngayon, panlaban po ito sa COVID o SARS-2. Okay, so napakaganda po nito. Okay, maliwanag po. O ito naman ho, mga natulungan ng First Vitaplus. Ito po, pinsan ko. Yan, taga Quezon. May pa siyang prostate enlargement. So, 8 months po ng guyabano gold ang ininom nito. At ang maganda po, nag-normal po yung kanyang prostate. Okay? Nodular non-toxic goiter. Diba? Dito po, wala na rin po yung bukol. So, maliwanag po. Kung may mga question po tayo, handa lang po natin. No? O, empowered visionaries, nandyan din po. Empowered impact, nandyan din po. Okay, kumusta po tayo? Ano pa? O, diabetic. O, tinan nyo yan, ha? Take note, ha? Sweetened ang ininom. Twice a day, 500 plus ang sugar. Pero gumaling. Nag-normal ang blood sugar, hindi na-operahan, gumaling ang sugat. Diabetic po ito. So, maliwanag po, kahit sweetened, pwede. Basta tuloy-tuloy lang po ang pag-inom. Pituitary adenoma, macroadenoma, brain tumor, pero benign. MRI result, 2016. Meron siyang bukol. Ayun, no, nakikita niyo yung bukol. 2.5 cm. Ininom po niyang platinum. Kasi advice siya na-opera. Lahat ng bukol, cancer, ino-opera. Kahit benign. O, ito po hindi ino-opera. Platinum ininom. First Vitaplus. Pinaulit ang MRI, 2017. Ayun, no, nawala po yung bukol nang wala pong ginawang operasyon. So, maliwanag po. Malapit na po tayo matapos. Handa na po tayo ng mga question, no? O, noong last week, nag-testimony po ito sila. Senior citizen, 78 years old. From San Diego, California. COVID positive. Home quarantine na sa bahay. Ang available sa kanila, guyabano, gold at pineapple nung time na yon. April po, ayan po, April 1. Diba, walang ibinigay ang doktor na gamot. Ang maganda po, nakapag-donate pa po ito ng plasma o ng dugo sa American Red Cross. At gumaling po siya sa COVID-19. So, nasusundan nyo? O last week, nakikinig sila. Tapos nag-testimony. Anong testimony niya, Doc? Nung nalaman sa kanila, sa California, na gumaling siya, ang dami hong tumatawag sa kanya. Bakit? Para mag-donate po siya ng plasma. Eh, nakapag-donate po siya sa American Red Cross. Anong tanong niya sa akin last week? Kung daw nagka-COVID na siya, kung magkaka-COVID pa ulit. Pwede pa po kasi wala pa pong gamot o wala pang bakuna. Diba? Kagaya po na nangyayari dito sa Pilipinas, COVID positive, nakalabas ng ospital, gumaling. Kaya lang nagkaroon ng reinfection. So, importante, ingat pa rin po tayo. Alam naman po natin yung mga health protocols na kailangan para hindi po tayo magkaroon ng sakit. So, maliwanag po? Ah, yan po sila. Ito po naka-green si Mary San Diego. Siya po may-ari ng San Diego Center natin. Siya po yung nag-testimony sa atin noon. Si Sir Romeo ay nasa gitna po. Siya po yung COVID survivor. Ito po yung kanya may bahay si Upline Genity. Okay, license kompleto, BFAD, LTO, HALAL. Ibig sabihin ng HALAL, pwede po sa mga kapatid nating mga Muslim. Okay, nandiyan po si Upline Genity. Naka-tune in po siya. Kaway-kaway po tayo ngayon. Ano po tamang pag-inom ng First Vitaplus kung walang sakit? Ang tamang pagkain, 5-6 beses bawat araw. Okay? Isang sachet, isang fist tub, okay na po. Pero ngayon po, dahil may virus, twice a day po tayo. Kung may mga sakit po tayo, ang tamang pag-inom twice a day. Pero ngayon, di ba, may sakit ka na,
dagdagan mo pa ng isa, mga 3 beses po kada araw. Bakit? Kasi nga may kalaban po tayo. So maliwanag.